Nag-e-bike na lang po ako dahil sa pagtitipid. Hindi na ako gumamit ng mga di gasolina para makatipid. Kukuha lang naman ng barangay clearance. Kaso may kasama pa din ako. At ito yun, oh, laging kasama. Akala kung saan pupunta. Siyempre. Ano masasabi mo, madam? Baka kasi makalusot ka. Barangay clearance lang? Oo. Kailangan kasama ka pa? Siyempre. Anak ng teteng. Wait lang, at kami mababangga na. Okay po. Dito na kami sa Rotonda. Proceeding kami sa barangay. Ay, sa school pala muna ng anak ko. At tinagusan na sa puwet. Kwento yan gago. Tumawag sa amin, magdala daw kami ng pamalit niya. Naka-red flag. Ayaw pa pala nun. Malapit na tayo sa school ng anak ko. Tanaw na. Yan na po ang school ng anak ko. Dalaginding, naghihintay na. Naghihintay na sa gate yata. Ito yata o. Saan gate ba? Ito. Ito alam. Sa gate. Sa harap. Dito na kami sa school ng anak ko. Kaso, bakit wala siya dito sa gate? Sabihin. I-chat mo. Wala ka. Dali lang po.